Dali mo. Niki, sa tinuod mo. Wala ma-helicopter. Ay, May pinagbalay. Kaya mag-on sa bangko. Ano ang ba? Oh, marga. Kuan ba? Duraan. Oh, ako di ako. Or maybe it will be surprised when they won't be there. Who knows? I worked Okay, Malimot na sila sa isa sa inyong kitchen ba nga nung ani ang life ay turuan ang life choose
Sige, sige. Ang tao. Nakabaliin aja kayo mo. Nanay, kuniti ba wala? Ha?
Baby mo, oh. Gusto ko na baby ko na, oh. Happy. Ano ba? Bakuma? Ano po yan? Bakuma? Mga nagkakaroon ma. Parang ka naman doon. Parang ka lunod. Ano ka? Parang ka lunod. Kamay mo na. Ito mo lang barko makay. Nandog kayo na. Rasa na dili kuya. Ha? Rasa na dili. So, nakayate, naka-speedboat. Hindi Ah, may dungol eh. Nakayate ba, speedboat, ano? Hindi po ka marigo niya. Kanang tao ba, tao? Niki sa tinuod ma. Oh, si Niki sa tinuod. Niki. Suko siya na loob. Tinuod ma. Sukuton kaya na ero no? Tuka na i-video suko. Ay, magdalay kaya dalo. Ari. You are in Pila na. Ulo na.
Ito na naman lagi musika. Sige, delikado rin sa kayo para Ilang malimit. kaya dito yang bola-bola bakit itu. Kayang yung mga no. Asa mo sa ipuli ni? Bayaran ko na. Asa ko na pangutang. Atos kedawin naman. Balik na pagkapon dire. Balik na. Magiging ko lang. Ako may panay. So, dito tayo ni. Kaya. Kauban pa to dito. Natin mo gasto ko hindi niya hindi mo na. Apil pa na gawin na. Balik sila. Oh, bayar bilang kuit. Hinduism. Ano, Bill Church. Oh. Buddhist ba? Buddhist? Buddhist deh, Buddhist. Serero is hungry na. Okay yun.